Ano yung Submit, Your Honor. katanggap-tanggap na laman ng invoice, Sailin? Kung dapat itago na confidential ang ibang mga impormasyon. Pwede po bang i-explain ko lang po muna yung nasa ND? Opo, sige po. Kasi po ang hinihingan lang po namin ng official receipt and invoice, yung lang pong expense pertaining to purchase of supplies and provision of medical and food aid. Hindi po nabanggit yung sa rental ng safe houses. So sa rental, hindi kailangan. Hindi po. Ang hinihingan lang po namin ng official receipts at ng sales invoice is yung purchase of supplies and provision of medical and food aid. Na ginamit sa pagbigay ng reward. At doon po sa third quarter, hindi na siya reward. Naka-reflect na siya as supplies. Supply na. Opo, kaya doon po. Pero yung sa rental of safe house, in-accept naman yung acknowledgement receipt. So sa pananaw mo, hindi kailangan maging confidential yung binilan ng supplies. Kasi po ang confidential, di ba po pag bumibili tayo ng supplies, ng food, ng medicine, standard procedure po yung merong resibo na matatanggap from the establishment kung saan po natin binili itong mga supplies, food, and At sa pananaw mo medicine. nga, hindi dapat confidential yung binilhan. Yung pinagbilhan po kasi yung sa paggagamitan yung confidential expenses. Okay. You may proceed, counsel. Okay. So, sige, ibahin na lang po natin, no? Gawin nating supplies, no? Halimbawa, pagkain. Supplier ng pagkain, no? Opo. Okay. Ano yung pwedeng tanggalin doon? Let's say, the supplier's name. Let's say, ABC Catering. Pwedeng tanggalin? Opo. Okay, tanggalin natin, no? Yung location ho, yung business address po ni ABC Catering. Let's say, ground floor, Multinational Bank Corporation Center, 6805, Ayala Avenue, Makati City. Pwedeng tanggalin? Hindi naman po confidential yung mismong establishment na nagkwan nun eh. Yung, ang kinakundit po dito, pinanggamitan. And doon po sa resibo na yon, hindi naman po siya confidential information. No, just answer the question, no? So, Ask and answer, hindi Your ho Honor. pwedeng hindi tanggalan yung address ng supplier ng pagkain. Ask Kasi po, and answered, Your Honor. Asked and answered. Not yet, Your Honor. Not Counsel yet. asked and answered because It's she asked said... and answered. So, ang she answer said niyo ho that, doon ay hindi. Counsels, please. She said that when it pertains to the purchase of supplies, food, medicines, shares, if at all computers, the name of the entity where they purchased it is not confidential. Pero kung saan ginamit yon, kung sinong pinagbigyan, sinong pinakain, saan pinakain, yun yung confidential. Tama ba, Celine? opo, tama po. So, yung invoice o resibo ng pagkain, medical supplies, kailangan may resibo. Yan ang interpretasyon mo ng joint circular. Opo, para ma-ascertain namin na talagang ginamit yon for purchases of supplies, food, and medicines po. So, sa bagay nito, ulitin ko, sa pananaw mo, sa interpretasyon mo, sa ginamit mong pag-audit, kapag ka-supplies, hindi ka tatanggap ng other adequate document, resibo talaga hanapin mo. Opo, para mapatunayan na pinambili po talaga to ng supplies. And this is the same standard you're applying to other government agencies, not only the OVP and the DepEd. Opo.